Bye, Bailey! Hello guys, welcome to a YouTube channel. Today's video is we are going to buy a fridge for our apartment and dinner afterwards. Stay tuned. No choice. Hindi pinapasama ni Mami. Kasi tatlo tayo sa motor. Ayaw niyang tatlo sa motor. Oh, taste mo. Walang parking, guys. Magkano ulit yan po? Signature mo lang. Hello, pwede ka one? Pwede ka one? San Miguel ng sana? Hindi mo na tayo mag-grocery na din or kung ano kasi ma'am, sabi ni delivery mo bukas na. Pero kung ngayon kailangan niya ma'am, baba na lang natin, matulog na lang po ng tricycle. Ano ma'am? Pag sa delivery pa nila, free. Pag yung delivery niya libre, magkano? 150. Diyan na lang, mag-tricycle na lang, ganun din ako. Sige na. Remix, baba na tayo. Kaya na sumakay bang pa yung dalawa? Pauwi. Tapos, kuya, Tapos, bili mo balik muna ulit ako. tayo yung grocery. Ay, pagbalik na lang bukas. Pwede na yung gamitan pagkas mag-grocery. Baliw, baka masira. Sabi ng mami mo kanina. Tita, oh. Narinig ko. Ginagawa mo naman. 5 hours lang naman eh. Hindi, wag na, bukas na tayo mag-grocery. Bakit naman? 5 hours lang naman eh. Bakit? Saan may lalagay yung mga frozen Mamayang gabi. Okay na yan. Mamayang gabi. Oh, anong oras na? Anong Pwede oras bili na na, kami? bili na din tayo ng grocery. Oo. Kahit yung mga frozen. Oh. Anong purpose ng pag-vlog mo yung kanya? Dapat pa sa kanya. 10 p.m. pwede na. Hindi, washing machine. Ayun pala yung mas maganda kuya pag gano'ng katangkad sa ano. No, gano'ng katangkad. Tignan natin. Hindi naman bagay sa apartment natin. Bagay ako.
din yung nagkasustaran ng mga ito. Ano mga air fryer? So, bali sa pre-night ko na po yung yung RAM. So, i-orient ko lang kayo about sa warranty, tapos sa paggamit. Okay. Sa warranty, sir, yung warranty niya is 1 year warranty, parting service, tapos 12 years warranty po sa compressor. Sa 1 year warranty, sir, may covered lang po tayo. Sa 1 year warranty, yung covered po sa kanya, yung cover, ilaw, then yung pag-home service. 1 year warranty yun, sir. If ever na may problem, mismong technician ni Panasonic, yung home service sa inyo. So, no need na po ito dalhin dito sa store. So, si technician yung po po. Tapos sa accessories naman, sir, kagaya nito, pag nabasag po siya, hindi siya po sa warranty. Kaya ingatan na lang natin sa huwag mabasag mga accessories. Sa makina naman, sir, 12 years warranty po siya. Tapos, sa paggamit naman, sir, upon delivery or pagdating nito dun sa bahay niyo, huwag na muna siyang isa. At least 5 oras. So, yung purpose ko kasi nun, sir, is matagpag sa biyahe. So, at least 5 oras, stabilize lang po yung riyan niya. So, after 5 hours, pwede mo na siyang isa. Sa unang gamit, sir, bago nyo po siya lagyan ng laman, paandarin nyo muna po siya within 2 hours. Walang laman. So, after 2 hours, pwede mo na siyang lagyan ng laman. Tapos sa proper sir, sa guide, ito lang yung susundin natin para mas makatipid pa tayo sa kalye. Sa taas dapat naka-normal lang, then sa baba number 3. Ito po. Normal, tapos sa baba, number 3 sir. So yung purpose po kasi nun sir is para mas makatipid pa tayo. Additional 10% pa yun para sa energy saving. So sa paglagay naman ng ng practice food or yellow, huwag natin itong takpan yung exhaust kasi pag once na tinakpan ito, hindi siya lalagay. At least lagyan natin siya ng space para makapag-circulate ko yung lamig. Hanggang dito lang sir, space lang sa tapos sa side sir, if ever na mapansin yung mainit, normal po yan kasi yung dating condition niya sa likod nakalagay. So yun lang naman sir. Mayroon po siyang sir. Lalagyan mo lang siya sa bag. So i-deliver ito sir, ibababa namin in good ring running condition. Check na lang sir kung may vent or Marka na eh. Kasi may pag-check Bakit? Ano ba? Nasa yung remote? Charot lang. Joker ka pala. Okay na kaya. Yung sinasabi Ibababa na nila. Sa battery na to kasi sinisira na yun. Ba't sinisira mo na? Pinagsisira mo na, ha? Ha? Ba't sinisira mo na yung mo? Fence mo, nangyari na. Really? Bailey, ang kulit mo. Wala.
Bakit siya tumakbo? Bakit siya tumakbo? Hello, ano? Naiwan na tayo, Ate Ash. Gusto ko makakit sa mga ganyan. Pwede kaya yan? Hi, Bailey! So, ito yung lakong solusyon, guys. Yan. Tatapos yung... Yan. Na ako bad trip. Pang Bakit? Pipicturean ko lang, send ko kay mami. Saan na yun? Pinagtambayan natin. So guys, kakat ko na uli. Ay wag na, hindi pa naman 3 minutes. Tagala si baby. Oh, may baby. Dapat ka na. Kumbahan. It was a long day, guys, and thank you for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe.